Ilang magsasaka sa lungsod ng Urdaneta iniinda ang mababang presyuhan ng gulay sa merkado. Alamin sa report ni Claire Lacanilaw. Ibinabiyahe araw-araw ng magsasakang si Sammy Balesteros mula sa Bautista, Pangasinan ang kanyang produktong gulay sa Pangasinan Agri-Pinoy Trading Center sa Urdaneta City. Kahit anihan na, umaaray siya sa pagbaba ng presyo ng ilang gulay sa merkado. Matumal nga eh. Ito, dati-dati, hindi kami naabot ng mangliwanag dito. Maski gaano karami yung dinedeliver ko. Dahil sa matumal na bentahan, bumaba ng 50% ang presyo ng ilang gulay. Unang-una, wala kaming yung mga buyer natin galing sa South. Wala rin kaming galing Cabanatuan. Kasi talagang harvest time nila. Lahat ng gulay na meron tayo dito sa Pangasinan, meron na rin sila. Ang presyo ng ampalaya, dating 40 pesos ang kada kilo, 30 pesos na ngayon. Dating nasa 60 pesos ang kada kilo ng kalabasa, ngayon nasa 30 pesos na lang. Bumaba rin ang presyo ng okra na nasa 10 piso kada kilo. Ang sitaw at upo, dating nasa 45 pesos ang per kilo, ngayon nasa 30 pesos na lang. Ang siling Taiwan na dating nasa 130 pesos per kilo, ngayon nasa 85 pesos na lang. Bumaba rin ang presyo ng siling haba. Sabay-sabay na nga silang nagtanim, tapos sabay-sabay silang nagpipitas ngayon. Oversupply tayo dito sa Agri-Pinoy Trading Center. Kasama si Wilson C. Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.